Uy! Mail! Mail time! What's up everybody? Welcome sa ating bagong video. But this time, before tayo mag-vlog, before tayo mag-lakwatsa, meron na tayong mail time. Ay, sponsor tayo. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano laman ito. Bale ako, di ba every summer is pumupunta tayo sa isla, sa Calagos Island. Magtatapos ng February. So ngayon, dahil sa pupunta tayo ng isla, kailangan natin mga gamit na pwedeng magamit natin sa isla. Unang-una, pag nasa isla ka may dagat. Pag may dagat, may swimming. So para makita natin ang nasa ilalim ng dagat, kailangan natin ng snorkel. At ngayon, meron tayong item. Galing sa Maricel Online Shop, link below. Sa Maricel Online Shop, marami silang item na binibenta. Check nyo lang yung description, click nyo lang para makita nyo yung page nila sa Facebook. At ngayon, di na natin patatagalin, pabuksan na natin itong nilalaman ng package galing kay Maricel. Pinadala. Let's check it out. Yun o. Uy, safe ang packaging. Walang manual, walang kahit ano. Ito lang mismo. Tempered glass siya. Ibig sabihin, mahirap mabasag o hindi basta-basta mabasag. At meron siyang mount ng action camera. So, lalagyan mo dito yung action camera kung gusto mo. Wait lang, kunin ko yung action camera ko para mapakita ko sa inyo. Yung action camera natin, try natin ikabit kung fitted ba to. Yun, kung anong nakikita mo sa ilalim ng dagat ay yun din ang nakikita ng camera mo. Tadan! Mounted na siya. So, try natin i-fit. Yun o. So, ready na tayo lumagoy para sa summer. So, maraming salamat Maricel Online Store. At di ko alam ko para sa screws dito. Maganda yung ano niya, maganda yung fitting niya sa mukha, saktong-sakto. So, standard siya. Nararamdaman ko rin dito na high quality naman talaga. At yung strap niya. So, mahirap nang maputol. So, ang kailangan na lang natin, syempre, ingatan to upang hindi mawala. At magamit pa natin taon-taon. So, maraming salamat Maricel Online Store. So, kung gusto nyong bumili ng mga item, check nyo yung Maricel Online Store. Yun o. Bye!